kausapin ko ikaw. Kumain ka na ba, Jaya? Di pa. Igalaw mo yung ano eh. Ikaw sumasagot eh. Di pa. Sarap nito Kanin. Kuha ka ng ulam. Ito, spaghetti. Gusto mo? Wala ba Yan na lang. Ayun, suka nandun. Sarap. Grabe. So yummy. Anong ulam mo? Anong ulam mo? Di pa pag-bite. Alin? Magiging ulam ko ay tapa. Asa na tapa mo? Ito. Ayan. Ayan. Ano lasa? Masarap. Paborito mo? Paborito ko. Sige, babay na. Bye-bye.